Naway ang mga nakadaw ko mga timanaso. Uy, nahuli na yung bukuan mo. Ay, bilat. Rin na hindi pwede kaya aram may bilat bisulti. Hi guys! What's in it? Oh, mga guwapo. Bira pa mo. Marbilin Arinyo of Rock 1974. Marbilin Arinyo of Rock 1974. Libat naman ako makal. And one back, Asserted Rotary, Brazil, March 1996. Ay, kagwapo. Ay, Shirley